وما علينا إلا البلاغ المبين. Warahmatullahi wabarakatuh. Katanya maalok sa mga pagari may magpasad Islamic Center. Yes, so andun ang mga masjid sa giyang kaya kuliling aranaw. Agi yang kaya masjid tanong sa Pangarungan Village. Patay man to kung wala na rin di kapundi agi ang mga kontratas. Tayo, matang umiya kape man to. Daron makailay sa giyang kaya masjid tanong sa Marawi. Sir, mga kailan to matatapos? Matatapos ba ito sa mga 2 months ago? Hindi pa ba? Ganun na. Pero malapit na to, no? Kataya subag waming ba? Kataya. Saya taniman to sa giyang kaya. Matango, miyakape man to, giyang kaya pinturera, no? Sa giyang koloryan. Autotupog, giyang kaya maliutan o ka batan o pupunayapiangan niya giyang kaya kapkasulog tanong sini at kaya sa mga kuhan yan kaya yung happy man at di mo na mga CCTV